Hi mga mami, so paano ba mag-check ng SSS Matben or kung paano malaman kung qualified ba kayo for SSS Maternity Benefits? So I'm using SSS Maternity Benefits Calculator.com, and para sa mga gusto mag-self-compute, punta lang po kayo dito sa site and follow the steps lang. So yung sa step number 1 natin, ilagay nyo lang kung ano yung member type nyo and maternity case. So for example, voluntary member, kung may other category kayo, ilagay nyo lang yung category nyo ha. And then for maternity case, we'll be doing normal delivery or CS delivery. And kung may mga solo parent dito, lagay niyo lang solo parent. We'll be doing another video if ever may mga miscarriage po. So, ayan. And then, for step number 2, enter lang natin yung EDD natin, which is, ang gagawin natin is for January 2027. And click nyo lang show qualifying period. And then, lalabas dito kung ano yung mga months na dapat meron kayong hulog, which is ito yung tinatawag na qualifying period. So, from the EDD na January 2027, ang qualifying period niya is October 2025 to September 2026. Nababago po ito ha, depende sa EDD na ilalagay nyo. So, kailangan meron kayong at least 3 months posted contribution para mag-qualified kayo. And then sa step number 3, ilagay nyo lang kung magkano yung contribution nyo. So let's say for example, kung hindi nyo kabisado yung contribution nyo, mag-login lang kayo sa SSS account nyo. And then under contribution, hanapin nyo yung mga qualifying month nyo. And then i-check nyo kung may mga contribution kayo doon. And then kung meron, ilagay nyo kung magkano. So again, nababago-bago yung qualifying period based sa EDD nyo. So let's say, for example, sa October 2025, this is based sa EDD ng January 2027. So let's say for example, 750. Then 300,000. Let's say 25. Yan. So, na-adjust siya based dun sa updated SSS contribution table. So, kaya kung magbabayad kayo ng mga contribution nyo, make sure na updated kayo or kailangan i-check nyo kung magkano yung updated na nasa SSS contribution table. Yan. And then, let's say wala tayong hulog sa ibang months. Yan. And then, calculate maternity benefits. So, ito yung estimate na pwede kong makuha based dito sa contribution na inilagay ko. So, ito nababago-bago din po siya ha. Depende sa contribution nyo. So, estimate lang po siya. Ibig sabihin, pwede pa itong mabago. Depende kay SSS kung, let's say, on time ba kayong nagbayad or tamang qualifying month ba kayo nagbayad. So, kung halimbawa may mga late payment, yun, possible mabago yung amount na pwede nyo makuha kay SSS. So, ito yung mga steps para ma-check nyo kung ano yung qualifying period nyo and paano ma-check kung qualified pa kayo. So, step number 1 and 1, 2, and 3. And if ever gusto nyo malaman kung ano yung other steps, I have another video or part 2, pwede nyo rin siyang panoorin, which is ang topic natin doon is kung paano may increase pa or kung possible pa bang ma-increase yung SSS maternity benefits na pwede nating makuha and kung ano yung mga requirements na kailangan i-submit or kailangan naka-ready tayo. So sa mga gusto po magpa-compute or magpa-compute, comment lang your EDD, your month contribution, and sa mga gustong mag-self-compute, punta lang po kayo sa SSS Maternity Benefits Calculator. If ever you also have question, pwede kayong mag-comment sa baba and click nyo lang din yung notification button para if ever na may bago tayong video, ma-update din po kayo. And for those mommies na need ng extra fund po, I have a referral link po dito ha. Pwede nyo siyang i-click, ayan. And then, mapupunta po kayo kay Union Bank Credit Card. Wala po tayong commitment dito ha. Whether you're approved or not po, pwede po kayo mag-fill up po.